a box here? Miming? Yeah, you clean now. Clean the swimming pool. Pero sa ako ngayon may pili. So you swim now. 1, 2, 3. mo kanina Oh. Wala pa na eh. Dapat all. Away ni po. Hello guys, magandang umaga po. Morning. Ang episode na ito ay tungkol po sa pagpipitas ng talong o eggplant. Kahapon kasi nagpitas kami, hindi ko nakuha na ng video yung kalahati bandaron. So itong mas marami ngayon namin itutuloy. So ngayon ko i-video yung pagpipitas namin ng talong. Tara po, samahan nyo akong magpitas ng eggplant o talong. Kasama ko pong nagpipitas ay yung aking kuya, yung dalawa kong kapatid, wala pa, meron silang pinuntahan, maya maya andito na. Ito pong variety ng pinipitasan namin. Ito ay Prolifica, ang variety po ng talong na pinipitisan namin. So nag-inquire na po ako sa East West Seeds. Susubukan ko yung Fortuner at saka yung Morena sa susunod na pagtatanim. Yung pong pinag-harvestan namin ng kamuting baging na yan, hanggang doon, kung gaano karami itong talong na to, ganoon din yung tatamnan ko. So yung banda rito, yung Fortuner, tsaka yung banda roon ay yung Morena. Yun po ang susubukan ko. So guys, napuno ko na yung aking isang sako malapit sa aking motor hanggang dito. Yan lang. Dalawang linya po ang aking pinitasan hanggang din kung hanggang doon pa siguro tansya ko mga 2 sako o 3 sako pa yung papipitas ko hanggang doon sa 2 linya. So medyo gumanda na po yung balat ng aking talong. Ayan po. Ayan. Tara guys, tulungan nyo akong magpitas ng kaming dalawa lang ni kuya magpipitas ng talong. Wala pa yung aking mga kapatid. Kung nagtanim pala ako ng kamatis, maganda palang kamatis dito sa aking lupa. Ayan po. Oh, ayan o. Ayan ang kamatis. Yung aking mga talong. Nahaluan ng kamatis. Kasi po nagmura yung kamatis noon, kaya hindi ko naisipang magtanim ng kamatis.
Pero napansin ko, meron 3 puno rito. Isa nga ito, napakaganda pala ng kamatis dito. So, pag-isipan ko pa kung magtatanim ako ng kamatis dito. Wala dito yung mga perwish, yung mga truck. Kumukuha ng bangin sa tabi ng aking pain. Kaya puro na lang patubig ang gagawin ko nito kasi palagi pong natutuyuan yung ating mga pananim. Dala ng mga nagkukwari na yan. Yun po, maandar yung aking STW. Yung palay naman ang pinapatubigan ko. Kahapon po nagpatubig ako, 2 pinitak lang. Maghapong maandar yung aking makina na yan. Ayan po guys, bali 4 na linya, naka-4 na sako kami. Kaya 1 linya, 1 sako. Ang dami pang dami pang sira, yung mga sip-sip. Maraming naninira ngayon. Bagkus nag-spray na ako ng insecticide tsaka Lanate, pero marami pa rin sisip-sip. Bali pala, 5 sako, 3 pala yung nandun, tsaka 2 dito. 3. Titignan ko muna yung pinapatubigan ng palay. Kasi kung baka umapaw. Kasi ito para naman ko. Yan guys, yung hindi ko napatubigan kagabi, kahapon, itong isang pinitak na to hanggang dun. Pero yung kabila, maghapong umandar yung aking patubig. Ito lang ang 2 ang napatubigan. Ito po, hindi pa napuno yung dun, yung dulo. Ngayon po, kung pansinin nyo guys, ito po halos sa kalahati ng palay
lubog sa tubig. Itong dalawang to. Tignan nyo, pansinin nyo. Wala nang katubig-tubig. Oh, ayan, wala na. Tuyo na. Oh. Dito po, hanggang dito yung tubig kahapon. Patubigan ko. Oh, yun. Ngayon po, wala na. Bakit? Dati-rati, ito yung pinakamababang lugar ng aking lupa. Hindi umalis ng tubig. Nagkakaroon pa ng dalag, tsaka tilapia, tsaka mga palaka. Ngayon po, ayan. Yan ang dahilan kaya tuyo palagi ang aking tubig. Ayan po ang dahilan. Ayan. Tingnan nyo yung ano. Kikita ko sa inyo. Ayan po, oh. Naging putik na yung sa akin. Oh. Nagputik na po yung sa aking lupa. Sa kakabungkal. Bakit itong mga katabi ko naisipan nilang ipakwari ang kanilang lupa na pwede namang bungkalin katulad ng ginawa ko. Yun nga lang, mahabang panahon pero tiyaga lang. Ayan po, puno na ng tubig itong aking pinitak. Itong huling pinitak. Dati po talagang kuminsan habutin pa ng 1 linggo yan bago mawala yung tubig. Kuminsan hindi yung nawawala ang tubig dito. Oh, yan nga po, tuyo ngayon. Nakakapatubig ko lang kahapon ng hapon. Maghapon umaandar yung aking STW. Ayan po, oh. Ayan, ito lang ang napatubigan, yung dalawang pinitak. Ayan po ito, pagka tapos itong ano, applyan ko ng triple 14. Medyo ano na po, medyo meron ng nag-yellow. Tinignan ko sa color leaf chart, kailangan ng abono. Ayan po yung napitas namin. Bali po yung nakasegregate na good na ito, 3 sako. Ayan, 3 sako. Ayan. Tapos ito pa hindi pa napipili yan. Mamaya sisegregate namin. Ang bali po 4 na linya pa lang ang napitas namin dun sa mahabang linya. So siguro mga 4 na sako ang good ang mapipili namin dito. Probably mga 10 sako na good ang harvest namin ngayon. Ang problema, hindi po kakasya dun sa aking sasakyan pag deliver ko sa nagbibigyan ko ng talong. Sira yung traktora namin. Ito, hinihila namin ng yung traktora namin maliit na 4-wheel drive. Ang mahirap nito, hinamaneho ko to, hindi siya maandar. Hindi gumagana ng power steering habang nag-video ko. Ay, ang hirap. Tinawag na namin sa sa mekaniko ng supplier nitong Massey Ferguson.
Kasi po nag-wild yung makina. O sige po, malambot dito, kailangan upanda rin. Nag-wild. Ito guys, naiuwi na namin ang aming traktorang malaki. Ang pinanghihila namin yung Kubota na 4x4 na yun. Ito po. Nag-wild kasi ang makina ng traktorang malaki, yung Massey Ferguson. So buti na lang, kahit maliit yung traktor namin, nakakayang hilahin. Tatapos ko lang kumain, bigla akong tinawagan ng aming operator. Ito po yung pinanghila namin, yung aming traktor na nakuha namin sa PRDP, funded by World Bank. Yan po yung Kubota na L3608, 4x4 din po ito, kaya mabuti na lang nakayang hilahin. So yun po guys, ako'y babalik nandun sa Kubo. Punta lang mo sagli. Naiuwi na namin itong Itong traktora. Ay babalik na sa Kubo. Papatuloy namin yung pamimitas namin ng talong. Ito guys, start na naman uli kami ng pamimitas ng talong. Pagkatapos kong nahila yung traktor na namin, ito, balik kami uli sa pamimitas ng talong. And guys, almost done na. Lapit na kami matapos. I-deliver na yung naunang pinatas namin. Pila na sa cross-check mo tol? Patating malako na naman kayong kilo. Itang makaragsakit ako eh. Yeah. Yan po. Tapos na kami. Mag-sorting naman kami dun sa Kubo. Ay, natapos din. Tapos na rin yung pamimitas namin ng talong. Go back here. Miming? Yeah, you clean now. Use the swimming pool. Pero pa sa akong ngayon may pili. Go your swim now. 1, 2, 3, 4. Wala pa na eh. Yan pa tol.
Awoy ni boss. Sikatay mo na yung masaging talakad. Bali po 10 sako ang na pitas namin, except yung mga reject. Itong 10 ano lang to, mga puro primera at saka segunda. Ang inaalala ko nito, paano ko mapapagkasya dun sa aking sasakyan. Nagwiwiggle kasi itong owner ko, kaya ayaw kong dalhin doon. Ayun guys, tapos na. So bukas mag-spray naman ako ng foliar fertilizer sa mga talong para mamulaklak uli. So guys, pagkatapos ko pong magpatubig sa palay ko, biglang nag-leak yung shaft seal ng aking water pump. Kaya kailangan na mapalitan ko kaagad para ipagpatuloy ko yung pagpapatubig sa aking palay para masabugan na ng abono. Ito po, nakahiram ako ng isang water pump sa aking mga kasamaang membro. Ito po isasalpak ko. Ayan guys, yung yung nag-leak. Ito pong shaft seal na to, ito. Ayan. Yung shaft seal niya sa loob, yan po ang nag-leak. So mahirapan kang puno o kaya lumabas yung tubig sa outlet niya, kasi po naglilik yung niya. Kasi po ang mga bagong water pump ngayon ay shaft seal na, hindi tulad nung araw mga de-packing, yung parang basahan na puti na nilalagay sa shafting. Ngayon po mga makabagong mga shaft seal na po ngayon ang inilalagay. Parang sa mga sasakyan, halimbawa sa camshaft, sa crankshaft, mga oil seal po, mga crank shaft seal, yun po ang nilalagay sa ngayon. Kaya mas maganda po yung mga ganon, patagal bago naman mag-leak. Ito po mga ilang taon na rin to sa akin bago siya nag-leak. So ito po papalitan ko itong water pump. Ayan po. Buti na lang kahit paano meron tayong knowledge sa pagtatanggal sa pagkakabit. Ewan ko lang, sa pagtatanggal eksperto tayo. Pag tinanggal mo yung 10 tornilyo, pag ibabalik mo 11 may isang sobra. Hindi po, joke lang. Sige po, ipagpapatuloy ko itong aking pagpapalit ng water pump. Yan po guys, dito nagtatapos yung aming
pamimitas ng talong kanina. Yeah. Medyo marami-rami din yung na-harvest namin. Yun. Baka mga Look my cellphone. How many birds? 8 sakong malalaki. Katulad nito. Yan. Yes. Punong-puno po yan. Ang isang ganyan siguro mga 50 kilos po ang isang sako. So kung magiging 8 Hey. times 5 is 400 95. kilos. Later is 100. Yun po. Muli ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Kenny. Ito po yung bali 6 times 6 harvest na po ito Oh, asan yan? ng aming pamimitas ng eggplant, Pali. ng talong. Yun po guys, maraming salamat muli sa mga nanonood. Thank you po sa pag-subscribe. Ingat po tayo. Pagpalain nawa tayo ng puong may kapal. God bless you. Jesus love us. Bye-bye. Ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabut, Farmers Senior Citizen ng Pampanga. Aaron.